Ano ito yung kata ni Sakay Kada doon may nagreklamo di barangay panggapa ito utang na kanutis store kada tsanggit to Dumanong kano kini kapitan di kita nakautangak ta store. Ako mabaling ko tawang pa pagbayad ko ang kasama di man dito aramid ko. Pustahan umay di kapitan man ni Jayin. In report dakag. Ni ayun na nga tayo. speaking of the devil. Adda uri kita. Adlem mga. Nih. Isak. Awan ni Isak, kapitan. Para last moment, di ba kang palang awan nung pagpagkinatasaka mo, kaya mo tamalmalong ka. Ay, taulong. Sorry, kapitan. Ay. Abay. At dati ni-report na kinyak nagano ti may di barangay nga. Akin bagi ta tiyang-tiyang nga nagututangam ka no. Oo, kapitan, adbitirak makidi dito utang ko. Kas takit. Agi na duma ka no, yung block mo ka no, pwede Facebookin. Ta di mo sa kano mo kaya nga bayadan eh. Ako nga ro pagbayad ko, kapitan. Makita mo ito basahom na ito Tano maawatam no kasano ti pinagutang kada pinagbayad mo. Ito yung sapit ko to nabasahom nga na laing. Ano yata, kapitan? Among liplipatan na ito kamay sam. Ito yung kabay sa akong kapitan. Taim, isapit mo ta. Tano makita mo na laing. Ikabil ko to tano may memorize mo ta amin na ito Ay ito isang pulo nga bilin para ka naging umutang Kapitan. Basahin. Hangka utang no awan pagbayad mo. Wen, ana kapag umutang na pagbayad mo. Kunak mo lang, kapitan, nga umutang pa lang, hang ko pa yung bang agbayad Utang nga ro. Tumay ka to Sigurado nga agbayad ka no umutang ka. Ano pinagbayad mo? Ito na ta kwartak kapitan, ala mo agbayad ak noong kwartak. Nabayad ka na utang mo dyan. Kung kapitan talo tawonon. May may katlo. No ana nga aldaw iting karim isumet lang ti aldaw nga panagbayad mo. Tawanin bagang mga altaw pinagbayad mo. Tumbigat kunak kapitan. So ba't di mo maibubus si bigat kay? Kisungar tumbigat ko na. Ika tawa no bigat, bigat to ang tawanin. Kung na isungar ti ana. Ito. Hanggang nga aging kakari iti aldaw ti panagbayad mo no hamomet amatungpal. Gaita. So, bigat. Tumbigat man na. Han mo iras rason deta kinaawan iti kwartam nga haang ka nga makabayad utang mo. Puna yung kapitan, awala or kwarta ko, baka lang arti pagbayad ko. Napagka ko magpagkawan pala kinya, makisarita ka kinya dang nasayaat. Haang ka stang i-block mo ti social media. Ipupus da mo ta social media nga ng kapitan. Talo aldaw nga di pinagbayad itlog nga inalala kung kunada kanya. Nakasano ka na utang mo? Itlog kapitan, talo tay. Ito. Hang kape lang umut utang no hang kapay nakabayad. Nanay na yun nalata utang mo no kasta. Kaya nanayon ang kapitan. Nangarot ko tumutang ko lata Hamo itulok adagita nakautang tagpakpakasiking ka nga agbayad ka. Dahil natin ko na ni Antimilda kinyak ita imay. Gusto ka nung pwede mabainan nga umayag sirking kan. Agparinto mong ka nung pwede sangumon. Tagpakpakasing nga agbayad ka. Kawangarok kapitan. Kaya po. Ito. Haan mo ibagbaga nga agbayad ka no bigat. Hang ka nga aglimlemeng no umaydat kasingiren. Dahil ta. Lumlum mga anak pa isak. Paunay ka mong kapitan. Nakaro ka mo't unay. Ano dito ikabi mo ito pagtatambayan? Wala dito na lang tayo tano di mo liplipatan. Kapitan, umutak ng pelangar. Puro isang ribo lang tabayadak tong bigat. Tumbigat. Kaya tama. Won tumbigat kapitan. Tayo nakagpauna nga rod. Kapay manong ka utang mo jay. 30 mil. Laglagi mong gumayadan dito ya. Tumbigat. Kamu sakot tayo. Talima kasulat Sulat. Di makasut lang, suot da. Won. Ano tayo utang tatay? 1,000. 1,000. Limlima kasut tintog mo. Kada balansi ka ni makasut Una, itakulat tayo ito yun. Oh. Yung quits san. Quits. Won. Tiutang mo. 1,000 utang tatay. Ayun na ya. Quits. Twitch. Amanos. Tabla. Tabla. Sige. Laglagi mo yung utang mo Yung utang. Yung utang mo di tiyangge. Tamo ko utang ko yung alar kapitan tingyo